Balitang sa DZRJ, 8:10 a.m. Troy Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Narito ang mga nagbabagang balita at sapat sa impormasyon. Ihahatid sa inyo ni Angelo Almonte. Balitang Balita. Araw ngayon ng Miyerkules, July 12, 2017. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Deklarasyon ni Pangulong Duterte ng martial law sa Mindanao, suportado ng maraming Pilipino ayon sa SWS. Application bilang Grab operator at driver itinigil. Tourism industry maapektuhan ng 5-year extension ng martial law sa Mindanao. AFP inaalam pa kung totoo ang impormasyon na inilabas ng ASG na pupugutan ang hawak na bihag. Department of Energy, blanco pa kung magkakaroon ng oil price hike bago at pagkatapos ng SONA ng Pangulong Duterte. Extension ng martial law nirekomenda ni General Bato sa mga senador. LTFRB nilinaw kung bakit minultahan lamang ang Uber at Grab. COMELEC hindi sang-ayon sa pagpapa-ID ng mga Muslim. 3.5 million pesos na donasyon nakalap ng AFP pamamahagi sa kaanak ng mga nasawing sundalo. Patay, 60 anyos na kagawad matapos itong mabaril sa Abra. Hinimok ng Isabela Anti-Crime Task Force ang mga drug dependent na sumailalim sa rehabilitasyon. Halos 200 estudyante sinugod sa ospital matapos painumin ng vitamins. International news, Haiti muling bubuhayin ang kanilang army. Tagumpay kontra ISIS, formal lang dineklara ng Iraq. Pinanggal na mataas na opisyal ng Vatican bumuelta kay Pope Francis. Entertainment news, Sara Geronimo na bash sa mga napiling finalists sa The Voice Teens. Bong Navarro mukhang dead malang sa ikatlong rape complaint laban sa kanya ni Denise Cornejo. Catherine Bernardo at Daniel Padilla pasok sa Yes Magazine's list of 100 most beautiful stars of 2017. Sports news, Perlas Pilipinas babawi sa bilis. NBA top pick na pilayan. Balitang espesyal, naluging kumpanya sa Armenia, keso ang pinasweldo sa mga empleyado. Health news, DOH hindi pwedeng makialam sa bentahan ng e-cigarette sa merkado. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, si Angelo Almonte. Sa detalye ng nagbabagang balita. Suportado ng karamihan sa mga Pilipino ang dineklarang martial law ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Mindanao. Sa survey ng SWS, Social Weather Stations, ikalawang quarter ng taon, 57% ng mga Pinoy ang nagsabi na tama lamang ang deklarasyon ng batas militar sa rehiyon. Nasa 29% naman ang nagsabing dapat sa Marawi City lamang at sa Lanao del Sur dineklara ang martial law. 11% ang nagsabi na dapat idineklara ang batas militar sa Marawi City, Lanao del Sur at sa kalapit probinsya. Nasa 2% ang undecided. Lumabas din sa survey na 63% ang hindi sang-ayon na palawakin ang martial law sa Visayas habang 23% ang pabor, 13% undecided. 67% naman ang hindi pumabor na paabutin ang martial law sa Luzon habang 23% ang pabor, 13% undecided. Nabatid na sinailalim ni Pangulong Duterte ang buong Mindanao noong May 23 dahil sa may club na kaguluhan sa Marawi City. Samantala, itinigil ng Transport Network Vehicle Service, TNVS, na Grab ang pagtatanggap ng aplikante mula sa mga gustong maging driver at operator. Nabatid na pinatawa ng tig 5 milyong piso ang Grab maging ang kakompetensya nitong Uber dahil karamihan sa kanilang units ay kolorum. Sa tala ng Grab, nasa 28,000 ang kanilang aktibong unit pero halos 4,000 labang ang may permit mula sa LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon kay Grab spokesperson John Paul Nabua,
Inamin nito na hindi na-regulate ang dami ng mga applicants. Sinabi ni Nabua, hanggang sa ngayon bumibiyahe at pumapasada ang mga kolorum nilang mga sasakyan. Sa ngayon, kinakailangan pa rin ang Grab ng karagdagang 6,000 hanggang 8,000 applicants para mapunan ang demand o dami ng mga tumatangkilik na pasahero. Papatawag naman sa susunod na linggo ang isang technical working group para malaman kung gaano kalaki ang demand sa TNVS. Nangangamba si Committee on Tourism Chairperson Senator Nancy Binay sa magiging epekto sa tourism industry nang inihirit ni House Speaker Pantaleon Alvarez na 5 taong pagpapalawig ng umiiral na martial law sa buong Mindanao. Sabi ni Binay, dapat pag-aralang mabuti kung sa lalawigan na lamang ng Lanao pairalin ang batas militar kung ito ay palalawigin pa. Dagdag pa ni Binay, may taxi driver siyang nakausap na nagsasabing nabawasan talaga ang mga turista na kanilang nagiging pasahero kahit apektado ang kanilang kabuhayan. Paliwanag ni Binay, napakalaki ng kontribusyon ng turismo sa GNP, Gross National Product. Kaugnay nito, plano ni Senator Binay na magsagawa ng pagdinig upang alamin sa Department of Tourism ang ginagawa nitong hakbang para tugunan ang epekto ng martial law sa sektor ng turismo. Inaalam na ng AFP kung totoo ang impormasyong nilabas ng Abu Sayyaf Group na pupugutan nila ang kanilang 2 bihag na Vietnamese. Ayon sa source, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon kahapon ay pupugutan ang 2 sa Judangan, Barangay Buhanginan, Patikul, Sulu kung hindi magiging maayos ang resulta ng negosasyon. Sinabi ng source na pinamumunuan ni ASG Sub-Leader Hadjan Sawadjaan, Almujer Yada at Ben Yada ang pagplano ng pamumugot sa 2 kidnap victim. Sinabi naman ni Armed Forces Public Affairs Office Marine Colonel Edgar Arevalo, makikipag-ugnayan sila ngayon sa intelligence personnel sa Sulu para makumpirma ang impormasyon. Sa ngayon, ayon kay Arevalo, sa huling bilang ng militar, mayroong 25 bihag ang ASG. Hindi pa makapag-anunsyo ang DOE, Department of Energy, kung magkakaroon muli ng pagtataas sa presyo ng produktong petrolyo bago at pagkatapos ng ikalawang State of the Nation Address ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Energy spokesman Wimpy Fuentevilla, wala pa silang data na maring pagbasehan kung magkakaroon muli ng oil price hike sa susunod na linggo at pagkatapos ng SONA ng Pangulo. Karaniwan kasing nagpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng pagtaas o pagbaba sa presyo ng oil products kada Martes. Pinakauling nagkaroon ng paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo kahapon kung saan tumaas ang diesel ng 1.20 pesos kada litro, habang 70 sentimos sa gasolina at 90 sentimos sa kerosene. Samantala, nagsagawa ng briefing sa Senado sina Department of Interior and Local Government, DILG Acting Secretary Catalino Cuy at Philippine National Police Chief General Ronald De La Rosa. Kabilang sa mga humarap sa briefing ay sina Senate President Coco Pimentel, Majority Leader Tito Soto III at sina Senators Gringo Onasan, JV Hercito at Win Gatchalian. Ayon kay General Bato, nang hiningan siya ng opinyon ukol sa martial law na umiiral sa buong Mindanao, nirekomenda niya na palawigin pa ito dahil delikado pa ang sitwasyon sa Marawi na inatake ng Maute Terror Group. Nang tanungin kung gaano katagal ang dapat extension, sinabi ni General Bato na hanggang maubos sa mga kalaban o tuluyang maklear ang Marawi. Sabi pa ni Bato, hindi maiaalis ang pangamba na lumabas sa Marawi o kumalat sa iba pang lugar sa Mindanao ang karahasan na inihahasik ng Maute Group at iba pang grupo tulad ng Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters. Samantala, tinalakay din sa nabanggit na briefing kung paano matutulungan ng Senado na mapalakas ang kapabilidad ng pambansang pulisya para labanan ang terorismo. Dumipensa ang LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kung bakit multa lamang at hindi cancellation ng operations ng Transport Network Vehicle Service, TNVS, na Uber at Grab. Sinabi ni LTFRB spokesperson Attorney Eileen Lizada, nirerespeto nila ang interes ng mananakay na tumatangkilik sa nasabing mga TNVS. Nilinaw nito na talagang walang mga prangkisang mga ito at sa halip ay accreditation mula sa kanilang opisina, habang hinihintay pa nilang maipasang batas na pumapayag sa ganitong teknolohiya sa bansa.
Ginitilisada ng multang pinataw na tig 5 million pesos ay hindi mapupunta sa kanila at ito ay diretso sa kaban ng bansa dahil mayroon itong resibong ini-issue sa kanilang pagbayad. Hindi sinangayunan ng COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na tanging mga Muslim lamang ang bibigyan ng ID. Ayon kay Guanzon, ang nasabing plano ay isang uri ng diskriminasyon. Dagdag pa nito na kung nais lamang ng mga otoridad na mabantayan ang krimen ay dapat hindi isang sektor ang kanilang tututukan. Reaksyon nito ng COMELEC sa balak ng PNP sa Central Luzon na hingian ng mga ID ang mga Muslim sa Muslim community para mabantayan ang kanilang seguridad. Oras na alas 3:43 sa Balitang Balita sa DCRJ. Ating bigyang daan ang pananalita, speech ng ating Pangulong Rodrigo Duterte sa 26th anniversary ng Bureau of Jail Management and Penology sa AFP Theater, Camp Aguinaldo, Quezon City. Men, young women burned at stake for refusing to have sex and children. And we keep a blind eye about the only item you see in the international papers, time and all, are those individual incidents that happen. But they are not really recognizing the fact that the world is afire. And in our country, the Abu Sayyaf, the ever cruel and brutal group there, allied with the ISIS, continue to behead in a most, it's almost animalistic urge to just decapitate people. Dito sa atin, what makes it really more odious to us is kinokontrol tayo ng mga nasa Amerika. Ang kagaya ko, pati yung mga empleyado lang ng State Department, whatever the position may be, they just took it upon lightly to, go out in the open and castigate us and criticize us as if kagaya ko, as if I was a federal postal employee. Kaya sabi ko itong mga Amerikano, if it's good for them, wala silang pakialam. If they think that they would execute an animal or human being, it's fine with them. Because sila ang gumagawa. Pero kung ibang tao, marami ang nagagalit. And for example, President Widodo, what is his main complaint when we talk to each other? It's really America and the rest of the EU. They would call you from time to time and insist that we do away with the death penalty in the statutes. At ang masakit pa dyan, itong mga they go around the world, and one of their prescriptions to solve the crime, or to make it easy for criminals, that is how you interpret it, is really we set up stations, parang health stations, at make available yung mga substances na sa addiction. For example, for those who are the rich guys, maybe we establish in Forbes Park and Dasmariñas mga cocaine, yung mga heroin. Yung iba naman sa Alabang, ano rin. Pero dito sa Tondo, shabu-shabu lang yan sila. Sabi ko, I am waiting for this guy to come to me, maybe visit me in Malacanang, and give me a lecture about drugs. And by the moment he starts to suggest na susunod ako sa kanila, na magtatayo ako ng mga shabu distribution centers,
Sinabi ko talaga, at sasabihin ko sa inyo kayo mga Pilipino, putang ina, sasampalin ko talaga. Maasahan ninyo. Because it would really be an insult to me. Hirap na nga tayo. Ano yung figure doon sa kabila na ngayon ang binibigay, yun ang sinusunod nila. Well, mind, but it was Santiago who gave it about 3 years ago. Yung sa PDEA pa siya noon. He's now the chairman. I appointed him again. But it's General Peña who heads the PDEA. Siya na yung nagbigay ng figures. Plus yung ating nakita, they were surrendering in droves. Makita mo sa television araw-araw by the hundreds of thousands. And yet they trivialize it. Parang binibilital nila ang problema natin kaysa kanila. When, as a matter of fact, there's a more, I said, insidious and a most despicable happening in the other parts of the world. Nasabi na tayo, I insist on allies. Bakit ako mag-ally sa inyo, no? Ganun ang tratamento ninyo sa amin. Pasunod-sunod lang kami. So there was a time that we were too distant from China. And I come from a agricultural region, which is Mindanao. Yung mga pineapple, banana, hindi na nabibili because China refused the importation. So ako naman, we have been doing it, then it was cut off for no reason at all. I knew that it was not really a matter of quality. Because we took care that our products are really safe for consumption for the nations to where they are exported. Bakit man tayo So I changed a little bit. Hindi ako sumusunod ng sabi ko. I refuse to obey kung anong gusto ninyong sabihin sa amin. So I started to, not really separate, because we have this RPUS pact. So I could not enter into any other military alliances. That would be a violation of the treaty. But on economic and terrorism, which is not actually war, I can always go to other nations for help. And that is why I went to China and I went to Russia. I expect Russia to help us in due time. China has sent it. There will be another shipment of arms on September. But I never suggested anything about alliances. But sabi ko sa China, we can do joint military maneuvers. And I have been inviting Malaysia, but I cannot talk about it. Indonesia has the same problem. They are being attacked there, not really in the newspapers every day, but they have also a barangay there or a municipio being attacked every day by the ISIS. So we have a problem, and ang sakit dito sa terrorism, as I have insisted along, nandito sila. During the first command conference, during the ever first time that I faced the military and the police, we were talking about the problems of the Philippines. Tapos pinakinggan ko lang sila, drugs and and everything, criminality. But little was said about Mindanao. Sabi ko sa kanila, look guys, I hope I am wrong, but I see in the horizon the darkening clouds of trouble, and it would be ISIS and terrorism. Only that ako. Tamang sabi ni Secretary Lorenzana. We never expected, we knew, ako ang unang nagsasabi, drug is fueling terrorism. Kasi yung mga perang remittances na nila could not really be sufficient to sustain a widespread terror acts. Sabi ko ang Cebu because there was a plenty, more than the local consumption,
can consume. So sabi ko, bantay kayo dyan sa druga. And that was, the Visayas was poisoned. Marami ay thought of the while that it was there in, sabi ko nga, sa Iloilo is the bedrock. Doon pinapadaan ang Cebu sa Visayas. It contaminated all. I'm not, but I see Cebu as also a hotspot sa droga. Kasali ang pulis. Now, medyo nalinis yun, we changed guards there. We brought in the SAF. Hindi ko kayo, because, we have to temper our moves in accordance with civilized practices. So, yung pasok-labas, I can really understand because I've been mayor for several years. BGMP doon, kung anong kulang, kung puno. And I might, pwede akong magyabang dito ngayon. You should visit Davao. Tingnan ninyo yung prisuhan ng babae. Because when I became mayor, it was only separated by a chicken wire. Doon sa lalaki and a plywood to boot. But that was it. I said, there's a vacant lot there owned by the OTC. Hindi naman ninyo nagagamit yan because satellite na. You were overtaken by the events of technology. So ginawa ko na lang ng hiningi ko kay Arroyo, ginawa ko ng prisuhan sa babae. Tingnan mo ang prisuhan sa babae doon. It's not actual. Well, there's a high wire. Nakapala ikot sa compound. But inside, it's really houses. They built several, what do you call it? Small chalets. Para mga chalet. Iba-ibang kulay. Pag nandiyan ka sa loob, hindi mo malaman na prisuhan yan. I entered into a partnership with Gawad Kalinga noon. Ang gusto ko, yan ang gagawin ko. Pero totoo lang, kasi galit ako sa mga, so magdusa kayo dyan. Matulog kayo, magtindig, dapat lang. Mainit talaga ako dyan sa kriminal, totoo lang. Ang problema dyan, the few in between, at hindi man marami yan, yung sabit pati inosente. I'm sure in every, if I draw from experience, about every 30, may isa, dalawa dyan talaga na inosente. Yan ang nakakaawa, damay. But the rest, pasok labas yan, alam ninyo yan. Nandito yan, ma-release after 2 years, balik na naman, lalo sexual offenders. There's a strange shift ng Alam ninyo yan. Alam ninyo yan. Ito nga sa penal, it's pronounced penal colony. At saka itong sa munting lupa. Kaya ganon kagarapal yung mga yan. Ganon ka, as if, nari i-care about human being. Kasi ito sila, they have been there for 20, 30 years. Alam na natin ang mundo niya dyan. Ayaw nang lumabas yan. At sa pagka lumabas yan, pumasok yan lalaki, paglabas niyan, ang hanapin, lalaki rin. Alam niyo yan. They are incapable of engaging an emotional ties with a woman because of their homosexuality. Latent. That's latent, acquired. Because nasanay sila ng ganon dyan, hindi na maghanap ng, they could no longer be excited with a woman. So yan sila. Kaya dyan sa Bilibid,
Baski anong gawin natin, pasok ng pasok pa rin ang mga... And because ang droga bumalik na naman, allegedly about 400 kilos was the reason for that shootout with somebody died there sa Muntinlupa. Because of this. Ito lang kasi ang kapital. And I have to be frank, mostly Chinese. Pag nakapasok ang cellphone dyan, negosyo talaga. Nandiyan, negosyo yan. At hanggang ngayon, namatay na yung iba, nabuhay. At bakit malakas na naman ang droga? And would you believe it? Sa tracking namin, pati Davao Penal Colony, may 3 doong putres ka. Nagninegosyo. Bagay patay na. So sabi ko, kawalang hiya nito mo. Ngayon, sino ba ang presidente dito? Starting from the time things deteriorated. Kung hindi nila kaya, at kung hindi ko kaya, wala makakaya niyan. Eh, ako lang harap-harap mag-utos, patayin mo yung putang inang yan. Sino po mga iba ba? Kung hindi ko kaya, ako na mismo, putang ina, patayin mo yan. Pagkatapos lumaban. Ano naman, basta-basta. Yung mga medyang gunggong, putulin man nila yan, patayin mo. Eh di, kung yan bang kaligayahan ninyo, di sige, do it. Dito is pagkalumaban. Ngayon, kung ayaw maglumaban, di, palabanin mo. Now we have a problem. This is creating a raucous. Kasi yung si Marcos, police, na-assign sa 7. But meron talaga akong doon. One was really the entry of yung mga Pilipino na balik Islam. Isa yun sa sinabi namin diyang kabantayan mo yan actually. Including drugs. Ngayon, may dyan, itong mayor ng Albuera na kulong, warrant to serve, tapos na namatay, and they were charged with murder. Nung andyan si Secretary Aguirre, sabi ko, paki-imbestiga nga. Ito, totohanan to, classmate ko yan. Sabi niya, Brad ko yan it's murder. Go ahead. Wala akong pakialam. Gawin ninyo lahat trabaho ninyo. Murder, charge him with murder. I really do not care. Kung mas mabibigat pa sa murder, patong mo dyan. Patong mo lahat. Then ngayon, doon sa reinvestigation, lumabas na homicide. Well, pagka lumaban ka, kasi wala kang baril, talagang homicide yan. If you try to grab something, a gun or whatever, if there is a violence there, even how slight, it is always a reason for the lawman to do something which is very drastic. But sabi niya na, sabi ko, bet, walang pakialam dyan. Kilala mo ako. Pailin niya kung ano gusto niyo ipail. But sinabi ko, and in front of cabinet, I will never allow a military man, a government man, a policeman na makukulong for doing his duty and obeying my order. Di talaga ako papayag. Magdemanda na kayo kung ano ninyong demanda. Eh ngayon si Marcos, suspended.
Hindi suspended siya. Tapos na ang suspension. Sabi ko, ibalik ninyo sa trabaho yung mama na yan. Wala naman doon yan eh. He was too far away. He was not part of the raiding team. Sabi nila, may kaso. Anso, yung criminal putang ina, sabihin mo, presumption of innocence. Ang gobyerno, hindi mo... Why is it that stupid rational there? Alam mo, sir, yung criminal, buhayin mo because, alam mo, presumption of innocence, no? Pagdating ng taga-gobyerno, ang putang ina, kung ano-ano na lang pagsasabihin ninyo. Tabla! But is sauce for the gander, is sauce for the goose. Yung prisoner na Pilipino, ito namang opisyal ng police Pilipino, bakit ibahin mo ang sitwasyon? Sabi ko, sige. So, mag-convicted dyan, di i-convict mo, murder. On the very day, pagbasa, you are sentenced. Ibigay mo doon sa judge. You are also pardoned and restored to former. Wala mang pakialaman yan. Investigation, police, hindi ako makialam dyan. Mas bright ako na, prosecutor ako. Sige. Trial lawyer for 10 years. Puta kabobo ko naman kung wala pa ako nalaman dyan. What? Charge, sige. Sabi ko, Kevin, sige, manda mo. Hindi makiusap ng ganun. Total, may stages eh. Prosecution, inyo yan. O sa judiciary, inyo yan, judge. O prosecutor, sige kayo dyan. O pagkatapos, priso na. Tapos nandyan ako, dalawa kami. Priso o ako. Kung taga-gobyerno ka, nakakita ko wala ka namang kasalanan. Ang kasalanan mo, sumunod lang sa akin. Araw-araw, ang kapal niyang pardon na yan, no? Pag napasubo ka dyan, punta kayo doon sa akin. Just tell me the truth. Wag mo akong, do not lie to me. Wag mo akong bulahin. Sabihin mo, sir, ganito talaga ang nangyari. At turuan kita. Hindi, mali yan bata. Ang nangyari ito. Give me a good reason why I should not protect government men, security forces and all. At bakit ako dot doon dyan sa mga kriminal, wala nang ginawa kung hindi. Ngayon, ito, tapusin natin ito sa panahon ko. Cellphone. Nag-iisip pa ako kagabi kung yung gutong lines, marami yung barko na 3 siguro na baradero na. Bilihin ko na lang, i-insure ko, ilipat ko na lang ang munting lupa dyan. Tapos guyurin ko dyan sa gitna ng Peru at Pilipinas. Yan mag-converge ang butasan ko. Tangina kayo. Bye-bye. Iwanan ko sila ng salbabida pero butasan ko rin. To make it more for you. Mga human rights magsabi, inhuman. I have to protect the humans before I can even think of doing what for the inhuman. Yan ang totoo. Huwag mong parisin ang lahat ng utak na may treatment, for example, like the ISIS and Abu Sayyaf. Ipareho ko doon sa biktima nila. Sabihin mo na, in a democracy, gano'n. That's bullshit. Hindi ako maniwala niyan. Sila kung with all the joys and tapos ako hindi ako makagawa. Ayaw ko yung gano'n. Kung pagka ang standard mas higher dyan sa sinasabi ko, then I ought not to be president at all. I'm sorry. But for as long as I'm president, total nandito na rin ako, you'll just have content with it.
You can file any case sa anyang International Court of... Bakit? What is wrong? When I was mayor, kayong na-assign sa Davao. Kayong mga guardianong, na-assign sa Davao. O what was Davao before? Di ang gulo natin. Nire-rate pa yung city jail. Tawag namin dyan, city jail yung jail ninyo. Nire-rate pa ng NPA. Binabaril pa kayo dyan sa labas. So, but when I took over, I said that this has to stop. And all that I had to do is just also give them what they are doing. Mahirap man yung at the receiving end ka na lang palagi. Mahirap man. When society cannot survive pagka ganun. Maglaki ang mga anak natin, always nasa utak nila that when it is the criminal, they run the day and not the civilized and the educated. Kaya tanongin ka nga, are you a Democrat? Nationalista man ako. Loko na. No, look, there are three now. It's globalization, nationalism, pati in between, if you are in a domestic issue, it's a Democrat or a nationalist. Globalization, yan ang itatang hindi yung liberal pati nationalista. That's the catchword now. Basa ka ng Time magazine, pati yung globalization, nationalism, pati yung Democrats. Democracy, actually. Are you a believer of a democracy? Sometimes I just say Democrat. It's a form of government where people are elected as representatives. That's what Republican democratic form. So ito ang problema natin. So ako ngayon, tatanungin ko sarili ako, magpatalo lang ba ako nito? So I will institute reforms. Pag natapos na itong sa Marawi. Marawi, I promise them, basi galit sila sa akin, alam ko man yung sentimento na we will help you. Ito ang DZRJ 810 AM H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This DZRJ 810 AM news is brought to you by VFresh, Sigaw ng Bayan.